What's up, guys? Awkward, no? What's up, guys? So, welcome to my YouTube channel, and for today's video, we're just going to unbox or basta unbox natin, okay? Yung newest flagship ng Samsung, which is the Galaxy S10. Alright, so yun nga, for today's video, i-unbox ko lang tong bagong dating at mainit-init pa na Samsung Galaxy S10. Thank you sa hindi naman sponsor to. So yun. So for today's video, i-unbox natin itong new Samsung Galaxy S10 Plus ko. At saka magre-review na rin ako at the same time. I-review ko siya at saka opinion ko sa bagong Samsung Galaxy S10 Plus. Yun. Since mahilig ako sa photography at saka sa video, nag-edit ako ng mga video, ina-upload ko lang siya na parang wala namang nagsasalita gaya nito. Pero ngayon guys, sisimulan ko na mag-vlog at lalakasan ko na yung loob ko. Okay. So yun nga guys, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Unbox na natin to. Let's go! So ito na, Samsung Galaxy S10 Plus unboxing in Prism Black. Yun yung kulay na pinili ko para swabe lang. At kasama niya yung adaptive fast charger. Naka-matte, ano siya, matte finish. USB-A to USB-C. Type-C cable. And AKG earphones. Yun. Akala ko di kasama yung walang case na kasama. Dito pala dumikit. Yun. SIM ejector. Dito yung free case niya. Yun. At saka quick start guide. So lagyan natin siya sa case. So ito yung earphone or 3.5mm headphone jack speaker, and then Type-C charging port, power button. Then dito yung SIM card tray at saka memory card, Bixby at saka volume rocker. So yun, let's go. Turn on natin siya guys. So yun, so setup ko lang ng mabilisan to. Itong Galaxy S10 Plus may 5 camera siya, 3 sa likod. Yun, yung specs mamaya pakita ko. Saka 2 sa harap. Yung punch hole camera. Saka yun, ang ganda ng screen. Yung tinatawag na Infinity O display. Try naman natin sa gaming. Yan yung specs niya. Yung processor. Ganda, sobrang smooth. Ayun oh. Napapansin nyo may margin siya sa gilid kasi andyan yung camera niya. Siguro para maiwasang ma-touch yung camera. So far, ganda ng graphics. Ayun, try natin sa video tsaka sa audio. Kasi 2 speaker nito. Nasa in-display din daw. Saka yun nasa baba. Ganda. Edge-to-edge display. High resolution.
So try naman natin yung camera niya. Mabilisan lang to guys kasi sabi ko nga unboxing lang talaga dapat to, pero ewan ko, ang dami ko nang sinasabi. Overall, wala naman akong masabi sa camera. Siyempre si Samsung hindi pa pahuli sa camera. At saka siyempre guys, flagship phone to. So hindi talaga siya papahuli. Yun, so sana by next week magkaroon ako ng hands-on review nito. Hands-on video review. So yun. So yun nga, na-unbox na natin siya guys. Ito na siya. Gamit-gamit ko na siya. Andito na yung SIM card ko. So far, so good. Ang ganda. So, following days, enjoy ko pa siya, explore ko pa siya. Hindi ko na masyado in-explore kasi inantok na rin ako. So yun. So papakita ko yung mga sample shots ko. Ito na siya guys. So yun, so that's it for today guys. If you're just new to my channel, don't forget to subscribe and click the bell button para ma-update kayo kung may mga bago akong video. That's it for now guys. Cheers!